Alam niyo yung kinakabahan ako na Ariana Grande na abs workout. Yun yung pinakamadali. Sunod yung lower body. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! And today is the 8th day of Chloe Tay Challenge, guys. So, nakapagpalit na po ako into my workout outfit. Ayan, nag-shorts lang ako. Nag-cycling shorts na lang ako. Kasi sobrang init. Yun nga lang, pag pagpapawisan yung legs ko, madudalas ako sa yoga mat. Tingnan nyo guys, wala pa akong workout niya na. Pinagpapawisan na ako. But anyway, di ba sabi ko kagabi, maaga ako gigising. Guys, alas 2 ako nakatulog. Ewan ko kung anong nangyari. But anyway, ang babaw ng tulog ko kagabi, sobrang babaw. So, nagising ako 9 na. Kaya, simulan na po natin dahil 11:15 na ang oras. Simulan na natin ang workout para may magawa po tayo na mga mag-film pa kasi ako ng mga videos later. So, let's start the day! Ayun guys, so meron po tayong 4 ng workout for today. Ayan, yung mga workout po natin. Same pa rin, 1, 2, and then yung lower na body, gagawin natin ulit. And then, we have Ariana Grande abs. Ano ba yan? So, yun yung gagawin natin. Kinakabahan ako lalo. So, start na tayo. Guys. Natapos na po, para nag 1 hour ako mahigit. 1 hour ako mahigit na nag-workout. Kasi hindi siya tuloy-tuloy, madami akong rest. Finally, natapos na yung 8th day. Grabe. Alam niyo yung kinakabahan ako na Ariana Grande na abs workout. Yun yung pinakamadali, sunod yung lower body. Kaso, yung Ariana Grande nga lang kasi, sobrang wala siyang interval guys, tuloy-tuloy o kaya mga 5 seconds na ata or 3 seconds yung interval niya. Pero ang short kasi nung mga parang mga 15 seconds lang ata yung ano bang tawag doon? Yung mga workout niya. Take 15 lang ata per position. Ayan. So, kinaya ko naman siya. Thank God. Gutom na ako guys. Pawis na rin. Tutuloy ko pa rin to. Alam niyo ba kanina? Sabi ko, ano ba itong pinasok ko? Alam nyo, kung hindi ko lang ito vlinag, for sure, hindi na ako nag-workout ngayon. Kaya maganda din na vlinag ko siya. Kasi mapipilitan akong tapusin. Yung pride ko, besh, ay nakataya dito. So, binibilang ko, pang 8 ko na to. 9 is rest day. 10, 11, 12, 13, 14. 5 days na lang na mag-workout ako. So, yun guys. Ang sakit ng likod ko. Para kasing may naiipit dito. But anyway, tara na. Magluto na tayo ng pagkain. Hey guys! So, magluluto po ako ngayon. Ang gagawin ko, gutom ako, pero wala akong ganang kumain. Yung pangrang tipo wala akong cravings. Yan. So, magluluto ako ng 2 hotdog, tsaka 2 egg. Gagawin ko silang omelette. Tapos, lalagyan ko ng carrots. Ito na guys, kain na tayo. Gutom na ako. Hey guys, so time check. Grabe. Pagod na pagod ako. 2:06. Alam nyo ba guys, ang sakit ng likod ko. Talagang may naiipit eh. Nafe-feel ko talagang may naiipit na something. Hindi to dahil sa workout. May naiipit talaga. Kasi prior pa naman sa pag-workout ko, masakit na talaga tong likod ko. And then kanina, hindi ko na kaya na na yung pain niya. Nag-take ako ng pain reliever / muscle relaxant. Habang naliligo ako, inaantok na ako. Tapos paglabas ko dito, alam mo yung movement ko parang gano'n. Antok na ako guys. Nakakaantok kasi yun. Hindi ko naman inano na dapat pala hindi ko muna siya tinake. Parang hindi na ata ako magdadagdag ng ring light ko. Parang okay naman na tong
lighting ko. Natural lighting lang to guys ha. In fairness naman. Sa kwarto ko ngayon. Maliwanag siya. Hey guys, so kakatapos ko lang po mag-film. And di ba sabi ko may pupuntahan ako. Pero bumuhos ng pagkalakas-lakas ko ang ulan. So ang mangyayari, nandun na daw sila yung mga friends ko. Alam naman di ako pumunta. Nakakahiya naman. Siyempre kung ako magbo-birthday, gusto ko pupunta rin yung mga friends ko. But anyway, mag-shoes ako. Ito guys, yung shoes ko na Skechers. Ano kasi to yung ganito niya hindi siya napapasok ng tubig. So mag-shoes ako kasi for sure, baha na naman po yan sa harap ng bahay namin. Para lang yung kapag gumilid-gilid ako, ayoko kasi natatalsikan ng tubig yung paa ko. Para iwas tayo, sakit, leptospirosis. Hindi ka nga na-COVID, nagka-leptospirosis ka naman. So, yun yung mangyayari, guys. Ganito na, naka-makeup na akong pupunta. Magtataka yung mga yan, ba't ako nag-makeup? Hey guys, so naka-mask na ako, ready to go. Lakas pa ng ulan, pero susuungin natin kung malakas na ulan. Maglalakad lang ako, guys. Para naman, wow, ang ganda ng lighting dito. Para naman makapunta na ako at nang maaga akong makauwi kasi wala pang thumbnail yung video ko na lalabas ng 7 PM. Pero kung hindi ako makauwi ng before 7, basta ilalabas ko pa rin siya tonight pero mas late na lang. Kasi, you know, family and friends first. Hey guys, so, good choice na nagsapatos ako kasi baha talaga. Baha talaga sa harap ng bahay. Nagwawalis na yung mga kapitbahay ko kasi ang daming mga dahon na umaagos. Buti na lang, hindi nababasa tong shoes ko. Hi. What's up, love? Sige niyan ka nang magganyan. I'm happy today with Jesus Christ. I'm happy today. Each day I fall on my knees. Your grace still amazes me. Parang ayaw na natin mag-birthday. Parang, natanda naman ako. Parang, Gusto ko pa gusto niyo, rin. hindi, pag kunwari yung nasa edad na tayo, Pag wala sigurong panghandagan. parang handa. Pero nung bata tayo, parang sobrang excited tayo. So, Happy birthday to you. May the Lord God bless you. 27 na palakpak! 30 na palakpak! Let's eat. Diet mode. Nako, Don, inubos mo na lahat yung pagkain. Ganun talaga. Walang diet. Ayaw ko malabangan. Mga kaibigan, wala pong nagpapalamang dito. Ang masasabi mo sa okra? Ano matigas? Ayoko na nga rin lang kainin. Di ba sarap na pag cook mo lang? Sinip-sip lang. Magulang na half cook pa. Sip-sipin na lang. Ito maliliit kasi yung kinuha ko malambot. Malalaki. Yung malaki kinuha mo kasi doon. Masarap may palaro naman. daw si Maynard. Ano palaro ni Maynard? Maynard, di ba may palaro ka? Hey guys, time check. It's already 6:46 PM and I am back from the kainan. And mag-update na lang ako guys nitong lip kit na nire-review ko para ma-close ko na kasi wala na rin lang siya. So, papahinga na ako saglit. Hey guys, currently editing this video and gagawin ko na muna yung ating shoutout. So, mag-shoutout lang po ako sa mga nag-comment on our previous videos last week. Shoutout to Mayor TV. Ayan. Meron din siyang YouTube video. And then kay Rosemary Sumulong. And then kay Kulit. Ayan, si Carla, friend ko yan. Follow ko yun sa kanya kasi madami siyang mga ginagawang videos for toddlers, mga ganyan. And then, shoutout din kay Sis Camille Quinto. And then kay Raymond Caberto. Shoutout din kay Sis Manilyn Gonzalez. And then kay Shy S. Ayan. And then kay Sis Angel Jess. Pa-shoutout daw, sabi niya. Ayan, sis. And then kay Sis Mary Diana. Thank you so much guys for commenting and for watching my videos. And kung gusto nyo rin masali sa mga shoutout, just comment down below guys. And I will do it again next week.
So thank you so much guys for watching, and I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please subscribe and hit the notification bell button. And kung hindi mo pa na-like ang aking Facebook page, the name is Joy of Mia, as well as on my Instagram, please follow me there with the name Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah. Hey guys, so I'm already on my workout clothes. For the first time, papakita ko sa inyo yung aking tummy na malaki. Hey guys. Ang hirap. Ang weak talaga ng core ko, yung sa chan ko. Kailangan ko pa man din yan ang i-workout ko kasi, you know, yung tummy ko is not that toned. Ayan. So, oh my God, ang hirap.